Meron naman akong black rice, purple rice, whatever you call it. Ako puti lang. Tapos meron tayo ditong konting extra, just in case. Tapos alam nyo kung ano to? Yung hasa-hasa na ano? Malalaki. Malalaki. Sarap nito. Sarsyado. Wow! Medyo may mantika. Ito, pinalalagyan ko mantika sa kanya pagka yung patutuyuan na. Yun. Pero hindi ko masyadong tinuyo ah. Okay lang. Dahil kasi sinasabaw mo, ayan, sinasabaw niya. Yung itong ganitong kanin, pwedeng kainin na siya lang. Tunat, sarap. Ilalagay natin dito. Ganyan akong kumain ng isda eh. Gusto ko meron, nakabukod siya. Kaartihan lang. Hindi. Ayan. Pinakulo ko yan, binaliktad ko, pinakulo ha. Kasi sinasabi mo lagi, gusto mo naka-ano. Oo, kailangan pinakuluan. Kung meron tayong extra patis, just in case. Ayan. Sili. Ang sarap na naman ng pagkain ko. Layo mo. Lagi na lang. Thank you, Siyempre, Lord. masarapan ka dahil yun ang hiningi mo iluto. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon, sa mga grasya na ipinagkakaloob niyo po sa amin. Amen. May mga anong ha, baka may tinik ha. Let's eat. Pakikuha nyo na yung pagkain nyo. Sabay-sabay na tayo. Sarap. Yes. Ako naglalaway na agad eh. Ayan, no? Ooh. Nagluto akong spaghetti para doon sa hindi ko magawa dyan. Ilan ba sila? Dalawa lang? Sino yung sasalita kanina? Sino yung kausap mo? Sila din? Ibibidyo ko para makita nyo. Kasi yung nung una hindi ko ma-video dahil maingay. Ginagamitan nila ng grinder para pantay ang opening. Tapos tsaka nila tinibag yung hollow blocks, yung pader. Eh ngayon na ano na nila, Wala nang ingay. na makuha na yung korte na kudrado. Ngayon naman, palitada naman ngayon. Nilalagyan ng semento para maging straight na kudrado. Tikman nga natin ang mga ibigan. Pag Sabado, maaga silang nag-off. Tapos dito na sila pumunta. Kasi pag din sila, ano, kung ako yan 6 days a week sila nagtatrabaho, Monday to Saturday, kung ako yan tutulog na ako pagkatapos. Tumutulkan ko yung sili? Pero sila, extra hours pa sila. Gano'n ang mga mga masisipag. Kasi yung sipag, may kapalit. May grasya, may biyaya. True. After. Tulad niyan, ang sahod naman nila hindi arawan eh. Kaya sila, Ang bayad. kaya sila kailangan nila yung panggastos, yung bang ganun. Araw-araw. Katulad nila, dyan sila nakatira. Siyempre, gumagastos sila. Dami sila. Pang ulam. Tinik ang tinik. Kaya ako bili pa ako sa kanila. Ay, umuwi sila sa linggo. Hindi rin ano. Na? Umuwi sila sa linggo. Hindi. Hindi rin? Hindi. Kasi mga binata eh.
magastos nga naman kaysa mamamasahe. Mm. Tapos babalik din bukas, Lunes, Oo, kasi off nila ano lang, Linggo. linggo lang. Bilib ako sa mga ganun na mga hardworking. Ayun, yun talaga ang dapat kinabibiliban. Mm. At least, nabubuhay ng parehas. Talagang ano, pupursigi sa buhay. Yun ang mga may tinatanaw na kinabukasan. Mm. Yung isa, bata pa yun Si Romulo. Romulo. Hindi ba ko niya kung ako yan matutulog? Hindi muna siya. Kapag ako, matutulog muna ako. Alam mo ba, sa totoo lang, Hmm. napkin, please. Sa totoo lang, kanina, naulan na siya Di ba umulan kagabi? Oo, hapon. Hanggang gabi. Mm. Naulanan siya? Naulanan. Sa trabaho. Sa trabaho nila. Hapon pa lang yun ang umulan. No? Tapos, masama pakiramdam? Masama pakiramdam niya kanina umaga. Oo. Ngayon, ang sabi ni Ogie sa kanya, Yung si Ogie. yung kasama. Si Joy, yan. Kung masama pakiramdam mo, kausapin natin si Sir Louie. Kaya huwag nyo na akong sinesir, kako pare-pares lang tayo. Kuya na lang. Hindi namin maialis, sabi nga. Alisin nyo. Sabi ko. Ang kakausapin, sabi ni Ogie, sinabi ko, kausapin ka. Dahil kasi, nangako tayo na bukas nandito rin tayo. Hindi po pwede yung hindi ikaw sisipot. Ngayon, kahit ako lang mag-isa ang gagawa. Sabi ni Ogie. Ngayon, pero ganun pa man, pumasok tapos tumuloy rin dito. Pero parang okay na may tsura niya. Okay naman pakiramdam niya. Sabi ko, Kailangan ng gamot? sabi ko, Romulo, alam mo, Kailangan niya, sabi niyo. kulang ka lang sa shot, sabi ko ganun. Temp mo, bata yan. Oo nga, sabi niya, sir baka nga kulang lang ako sa shot, sabi niya. Sige, ako, hayaan mo. Mamaya pagkatapos, kakain kayo, pagkatapos kumain ka ako, pasisyatin kita. Sige sir, thank you. Baka kailangan niyang Tylenol. Tatanong ko. Kamo paracetamol, alam nila paracetamol ang pangalan dito. Sakit sa katawan at lagnat. Kaya kung sa shot siya, hindi dapat siya iinom. Kami guys sa mga tao, kahit doon pa sa Amerika pag may mga mabait kami sa mga, hindi kami nagmamal dito sa mga tao na dahil you should put yourself in their place, di ba? Pag ikaw yun, gusto mo rin tatuhin kang mabuti. Yeah. Alala ko si JR, naalala mo? Bata pa siya nun, kinder pa lang yata siya nun. Diba madada si JR guys? So nagtatrabaho dun sa likod, dun sa Albia. Nagtatiles. Nagtatiles. Bata pa. Pinatatiles namin yung kitchen. Nandun dun sa likod. Iba pa yun, si Mr. Ako, Lee. Mr. Lee? Hindi yun sa likod, yung sa patio. May Mexicano na medyo bata pa. Maybe 20s or teenager something. Sabi niya, sabi ni Gia, is this your work? Yes, sabi nung lalaki. Spanish. You don't go to school? No, sabi niya, what's gonna happen to your life?
kinder pa lang siya nun. Kasi dati, yun lagi ko sinasabi, if you don't go to school, what's gonna happen to your life? Mm. Yun ang lagi sinasabi. Bata pa sila. Sila yun na. Naboboryo siya sa school. Alam ko na yun, sabi niya. Paulit-ulit. Which never ko siyang pinagalitan pag sinasabi niyang naboboryo siya sa school. Mm. Never ko siyang pinagsasabihan. Kasi naiintindihan ko sa you know why. Ganun ako guys. Mula pa grade 1 ako. Hindi ako nag-kinder. Nag-ano lang ako tawag nila dati, visitor sa grade 1 na class. Kasi si Mami, hindi. Kaibigan niya. Kasi si Mami nag-teach ng grade 2. Yung kaibigan niya grade 1. Eh yung school na yun wala namang kinder. Kaya doon niya ako pinapasit in. Tawag visitor. Wala kang card. Wala. Basta nandun ka lang. Eh, bago pa ako nag-sit in nun, alam ko nang magsulat ng pangalan, alam ko ng alphabets, pero hindi ko alam yung Pilipino na alphabet. Doon na lang ako natututo na, ay, meron palang ganun. Baka dae, ganun. Doon ako natuto. So, mula pa, yun that time na in-enjoy ko. Pero nang nag-grade 1 na ako, okay, papa, grade 2 kayo na ako. Kumbaga, inaral ko na to ng grade 1, uulitin na naman, nabuburyo talaga ko guys sa school hanggang sa nag-college ako, buryong-buryo ako. Kaya na nasa isip ko lagi, kailangan ako mag-aral, para balang araw makapunta akong Amerika. Yun lang sa isip ko. Kaya sa JR, grade 1 pa lang, I'm so bored, why do I have to go to school? I don't like to go to school. Sabi ko, somebody bullies you? Is somebody bullying you there? Bakit ayaw mong pumasok? Kasi siyempre po sinabi ng bata na ayaw niya pumasok. You have to find out kung anong reason. Baka may nang-aaway sa kanya. May nambubuli. May nambubuli, may nananakot. Wala naman. At saka ano pa nga siya, parang, ano pa siya, yung clown siya sa ano nila. Napapatawa niya teacher, napapatawa niya mga classmate niya. Kumbaga popular kid siya. So walang nabubuli sa kanya. Bakit ayaw mong school? It's not that I don't like it, it's just boring. Siya lagi. Si Angel never mo narinig na maganyan. Si JR lang, boring. Kaya nung sinasabi niya noon, I'm bored, I don't like to go to school, I'm bored. Elementary yun hanggang middle school. Nung nag-high school na, syempre nagbibinata na. Wala na, hindi mo na narinig na nabuburyo siya sa school. Pero nung elementary, ay nako, buryong-buryo. Never kong binagalitan kasi gets ko siya. Binubola-bola ko na lang. Dinadaan ko na lang sa, sige na, okay lang yun. Kasi sa weekend, pag off mo, lalabas tayo. And what's gonna happen to your life? And what's gonna happen to your life if you don't go to school? Ini-explain namin kung ano mangyayari. Ayun. Otherwise, wala siya. Buryo siya. Kaya yung mga yan, pagka talaga may part-time, talaga nagpa-part-time sila. Kasi antayin yung sahod nila, lalo na nga dyan sila nakatira sa barracks. Hindi kailangan nila yung pang Hindi kaya sila binibigyan ng ano, bigas or something. Kung may bisyo, sigarilyo, pambili ng, merienda, kung ano gusto nilang bilhin, ulam. Kaya kahapon nga. Kaya yung binigay natin kahapon, binigay mo. Kahapon daw, pag uwi nila, kasi dito maraming tanim, may mga papaya na dala sa open field, walang may-ari, pero bukas, pwedeng humingi, gano'n. Tsaka malunggay. Pauwi daw sila. Nanghingi silang papaya. Tapos yung binigay mo dalawang apat ang binigay natin yung dalawa daw na sardinas na ibinigay natin. Iginisaw raw nila sa papaya. Ang sarap, sabing gano'n. Tapos kaninang umaga, yung noodles, tigalawa kami. Hindi ba ang laking bagay sa kanya, ang laking bagay sir, sabing gano'n yung binigay nyo. Kasi sa pantry lang, kagaya ng
Yung extra, may extra, maraming noodles kami. Tapos, di ba bumili kami nun sa SNR ng mega sardinas. Ang dami, 10 yata isang pack. Natikman na namin kasi hindi pa kami nakatikim ng mega at that time. Tapos, ngayon natikman na namin, okay, alam na namin kung ano mega, Youngstown. Ay, pinamigay ko sana sa kanila kasi meron pa naman akong ligo, meron akong 555. Binigay ko na sa kanila yung mga, ilan yun? Kung mga siguro 6 kalata ng, 6 kalata ng sardinas. Tapos nilagyan ko pa ng, ano yung flat na lata? Spanish sardines. Tapos mga noodles, dalawang klase. Titingnan mo mamaya, meron pa doon sa pantry. Ano maibigay pa natin. That's good na, nila, na pakinabangan, no? Sabi nga, laking bagay nung binigay nyo. I mean, yun lang binigay mo, pero malaking bagay na. That's good. Kasi sa atin, teka, sandali. Kasi sa atin, kumbaga, extra na yun. Kailan mo pa yung pakakain. At least sila napakinabangan nila. Meron pa akong Carne Norte dyan, bigay ko. Bigyan ko sa Carne Norte, no? Pwede ko ba dalawa pa nito? Ayoko na. Hindi, sa kanila ba? Ano pa kakainin natin ng Spaghetti? Spaghetti. Nagluto siya ng spaghetti para nga may makain yung. Tapos marami yung sauce ko sa linggo. Ano ngayon? Sabado na. Bukas. May tatrabaho din doon sa lupa, no? Di may sauce pa ako doon. Nagluluto na lang ako ng ng noodles. Speaking of noodles na spaghetti, guys, na-try ko na yung Fiesta, na-try ko na ang, ewan ko ano yung brand yun. Anong brand ang Del Monte ba yun? I don't know. Basta mga brand na nakikita ko sa hypermarket, 2 or 3 brands na na-try ko. Hindi ko gusto ang texture. Para siyang malagkit na, kahit na hindi ko naman sinobrahan ng luto. Pero ibang texture sa kinasanayan ko na doon. Sabi ko na ko, kahit yung sa salad, gumawa rin ako ng salad. Macaroni salad. Ganon din ang ano niya. Yung texture niya medyo may lagkit. Ano ba ta? Paano ba i-explain? Basta, hindi ko gusto ang texture ng macaroni or spaghetti noodles. Buti na lang nakakita ako ng Barilla. Barilla, yun ang ginagamit ko doon sa California. So yun, nakabili akong Barilla. Medyo mahal siya ng konting-konti lang kaysa sa mga brand dito. So may Barilla at saka yung isang brand na binibili ko sa Costco na mas gusto ko pa kaysa Barilla, nakabili ako. Ayun, mas mahal siya. Pero doon ako nasanay. Kasi pati siya nagreklamo, bakit ganito spaghetti mo? Sabi ko, hindi yan sa ano, yung sa noodles. Sa pasta. Iba ang ano niya, texture. Hindi ko alam kung bakit. Siyempre, ibang brand, ibang ano. Kaya, ipakita ko guys. Meron ito sa Costco. Meron din sa SNR. Ito guys. Product of, ano ito? Italia. Please. Pero yung Barilla, gusto ko na yun. Pero nung na-try ko ito, very, very good para sa akin. Kahit yung mga bata na notice nila, Mom, are you using, nung nandun pa kami, are you using a different pasta? Sabi ko, why? Sabi niya, it's good. Sabi niya, we like it. The texture is better. Yung al dente talaga siya. Hindi lang dahil sa pagluto, kundi mismo yung pasta niya mismo. Ayan guys. Wala pangalan. Garofalo. Meron ito sa SNR. May nakita din ako sa Marquee. Malamang meron din sa hypermarket. So, ito ang ginagamit ko doon. Or Barilla. Yung Barilla, yung blue na ano, blue ang box.
Yun. Mas gusto ko ito. Balik ko muna, guys. Kwento ka lang talaga. Ayun. Sa totoo lang, yung ano niya, spaghetti. Bihira akong kumain ng spaghetti sa labas. Excuse. Yung mga Jollibee. Kakain ako, yung bang tikim lang, gano'n, sundot lang. Kasi ang gusto kong spaghetti, yung spaghetti niya, yung luto niya ng spaghetti, yung luto niya sa sauce. Spaghetti sauce. Which is, yun ang gusto ko. Masarap. Kaya sa iba, hindi rin ako kumakain ng spaghetti. Sa handaan, hindi ako kumakain ng spaghetti. Sa bahay, parang ano lang yung parang, you know, merienda, yung spaghetti. Di ba sa handaan, hindi ako kumakain spaghetti. Yun nga sa mga Jollibee, di ba? Sundot lang ako. Gaganon lang ako. Ayun na. Ito Barilla, guys. Tigdadalawang noodles na silang kinain. Kasi maliit lang yung mga noodles dito. Kasi maliliit lang yung pack. Tigilawang noodles daw sila Maliit kanina. kasi. Kanina umaga. Oo. Pabigay mo sa kanila, oh. Meron pa ako na ito. Teka, ano ba ito? Ay, regular. Pure Foods. Masarap yung pure Sarap foods sa ng Pure corned beef. Foods. At saka malaki to. Oo, ibigay mo sa kanila. Ito lang? Maghahanap pa ako. Maghanap ka pa, tapos lagay mo sa plastic. Para meron silang makain. Mm. Ay, maliit na bagay, di ba? Kasi pag ako binigyan ng gano'n, tuwang-tuwa na ako noon. Tapos sabi ko pala yung, alam mo, ako pwede pala yun? Sabi ko, oh sir, sabi niya. Ano niya, papaya? Papaya, tsaka Yeah, sardinas, sabi niya. Adobo sir, pwede yun. Ha? Anong adobo? Yung papaya. Oh, yeah? Ina-adobo daw. Oh, I can imagine Siyempre, ito ibig sarap. sabihin, yung mga tao, yung mga ganon, anything na possible, you know, ginagawa nila. Di ba? Pwede naman, siguro. Let's say, pero never pa ako nakatikim. Pero I think masarap. Siguro, hiwa sila ng papaya, tapos, lagyan natin bawang, tapos toyo, suka, adobo. Masarap ka. Wala nang sahog yun. Yun. Mabait naman yung nagbigay ng papaya. Siguro, kasi alam naman na doon sila sa barracks. That's good. Yeah. Maghahanap pa ako, meron pa ako doon. Mahabigay ko sa kanila. Bigyan mo nga pala ako ng yung camera para makuha ko yung Andiyan ang GoPro gamitin mo. Ay, teka, Baka didilim na. Sige. Sige. Friends, Thank you na sa inyo. tayo. Thank you so much. Maraming salamat, guys. Yan munang siya dumaldal, ha? Hindi na. Magbabay na tayo. Magpapaalam na tayo. O sige, maraming Kasi nahihiya salamat ako po. magdaldal na ako lang mag-isa. Sabi nila, daldal talaga nito. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. And thank you so much, guys, sa inyo. pagsuporta sa amin. Walang tigil, walang buo at walang pagod na Walang pagsuporta sawa. sa amin. Walang sawa. Teka, sandali. Tingnan mo lang to kung ilan ang ating kung ilan na lang ang kulang. Ay, oo nga pala. Ala ka! Ano? 84 na lang ang kulang. To 20,000 na tayo. 84 na lang katao. 84 na lang. Alam mo na kung sino ka, baka ikampanya mo ulit ako. Baka ikampanya mo, 84 na lang ako. Lagi naman kanyang kinakampanya eh. Maraming salamat sa Sabi inyo. sa akin, paraan niyang Tumatakbo. Hindi, paraan niyang kinakampanya ka, sabing gano'n sa akin. Sabi ko, thank you, sabi ko gano'n. Dahil kasi pinagsasabi niya, sabing gano'n, kahit na kung sino-sino na subscribe ka. Na lang, 84 na lang. 84 na lang, 20,000 na. Pakisabi niyo na rin sa mga niyo, sa mga relatives niyo, mga kaibigan niyo, mga jowa niyo, mga lahat. Pati sa mailman nyo. Paki-spread na lang, 84 na lang, 20,000. Oh my God, thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay, guys. Sige, maraming salamat. Sila, ha? Thank you. Maraming salamat. Wala na kami sasabihin, kundi we love you all. Bye-bye. Mwah. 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 Sige, friends.